at merong isang tagapagligtas. Kaya dalangin ko po, Panginoon, sa oras na ito, basbasan niyo po ang bawat isa sa amin. Una-una, Panginoon, ang aming mga puso na maging tama sa inyo. Alam namin, Panginoon, na kung sa aming mga puso ay nakatim ang mga kasalanan, maging ang aming panalangin ay hindi niyo diringgin. Kaya patawad po, Panginoon, sa mga pagsalangsang na aming nagawa. Sa oras na ito, Panginoon, pagpalain niyo po ang bawat isa na kung alis dito na hindi pinagpala ng inyong biyaya at ng banal na Espiritu. Muli, Panginoon, salamat po sa special favor, sa providential favor na binigay niyo po sa amin. Magandang panahon. Nagkaroon ng bagyo, subalit ulan lang ang idinilig niyo po sa Bicol Region. Salamat din po sa iba-ibang kongregasyon na nandito na nagkakaisa dahil po sa isang layunin na magbigay kapurihan sa inyo. Dalangin ko po, Panginoon, na sa pagtatapos ng okasyon na ito, kayo po ay maluluwalhati. Ito po ang aming samot dalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. The Lord Jesus! Praise the Lord! Jesus! Hey, praise the Lord! Jesus! O dito naman, praise the Lord! Jesus! Dito, praise the Lord! Jesus! O sa gitna, praise the Lord! Jesus! O sabay-sabay, praise the Lord! Jesus! Hallelujah! Woo! Palakpakan natin ating Ano ba yan? Panginoon! Palakpakan niyo naman, Panginoon, pinakamataas. Kasi, andito ang Panginoong Jesus kasama natin. Amen? Amen. Tayo magsa-celebrate because of Him for a very successful kaugma. Tayo ay magsa-celebrate, magdidiwang, magbubunyi na may saya at kaganda ka magtalunan, pero teka, huwag tayo magtulakan sa masamang mag-awito, may hangaring papurihan, hating-hari nagligtas natin sa kapakawan. Kanangalan! Kristo Jesus! At ang karangalan Sa iyo lang, Jesus! Lahat ng bayan na tribo sa ating mundo ay wala nang ibang gagawin kung hindi ang magpurit, sumigaw. Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Jesus! Title na to, PTLJ, Praise the Lord Jesus. Let's go! Go!